ito lang naman yung mga tips ko sa inyo, guys. My goodness, girl. Hi guys! Good morning! Kumusta kayong lahat? Ako, okay naman ako dito. Eto nga, nagbabalak ako na mag-declutter ng drawer namin. So, ang mga gagawin natin today is I'm going to teach you on how to properly declutter your nightstand or yung mga drawers nyo sa bahay. And maya-maya din is tuturuan ko kayo ng very easy, very simple craft and wala kayong gagastusin na organizer ng mga cables nyo, yung mga phone chargers nyo, yung mga earphones nyo na pakalat-kalat sa bahay. Isa rin yan sa problema namin dito sa bahay. And sa very last part ng video na to, I'm going to give you successful tips on how to maintain your house or your home clutter-free and organized. Kaya panoorin nyo tong video na to up to the very last part para malaman nyo yung mga bagay na yan. Anyway, ang upload schedule ko pala guys, and seryoso na talaga to, is every Monday 11 PM New Zealand time or 6 PM siya Philippine time. And pag Thursday naman, same time. So, kita-kits tayo every Monday and Thursday. Kunin ko lang tong ring light. And by the way, kung hindi nyo pa pala napapanood yung ring light unboxing video ko, please sana po panoorin nyo. Maawa na kayo sa akin. Ilalagay ko po yung link dito sa... dito sa corner na to. So, papakita ko sa inyo ang aking sikreto. Ito yung side table drawer namin. And isa lang siya kasi nakadikit sa wall yung bed namin. So, kailangan lang namin ng isang side table drawer para dito sa diffuser ko, sa picture frame namin na hindi naman maayos yung pakalagay ng picture. Actually, sira na to guys. Mura lang kasi namin tong nabili sa Kmart. At dahil mura siya, mabilis siyang masira. So, yun. Ito naman drawer na to. Dito namin nilalagay yung mga hygiene products namin. Gaya ng lotion, mga pulbo, ganyan. Saglit ko lang ipapakita sa inyo kasi grabe talaga. Ang gulo niya. So, yun yung project natin ngayong araw. Pag ako nagdi-declutter or nag-organize, hindi ako nag-spend much ng pera. So, wala tayong gagastusin ngayong araw na to. Kasi nakikita ko usually sa mga ibang YouTube videos na pag nag-organize sila or pag nagdi-declutter sila, meron silang nilalabas ng mga bagong organizer. Yung parang ang iisipin mo is, sayang magdi-declutter na sana ako, mag-organize na sana ako. Kasi lang wala akong ganyan kagandang mga organizers. So, ang gagawin natin ngayong araw is mag-organize tayo or magdi-declutter tayo ng drawer nang walang sinispend na pera. The first step is to take everything out. This will give you the opportunity to see everything that's inside your drawers that you might have already forgotten that's been there all along. The second step is to sort and group similar items. This is very important in organizing. In this way, you'll be able to see how many of the similar items you already have. I'm going to use this shot glass to store my bobby pins and hair clips. This is one of my favorite ways to store them. The good thing about this is that it makes the bobby pins or hair clips easily accessible whenever I need them or whenever I need to store them back. Plus, it really looks nice. Guys, so isa rin ba kayo sa mga natatakot na magtapon ng mga ganitong items? So nagdadalawang isip kayo kasi parang kailangan nyo siya kasi parang nakakabit siya sa isang furniture sa bahay nyo. Pero parang hindi. Parang basura lang siya. So kaya kinip ko tong dalawa na to kasi parang feeling ko nakakabit siya sa isa sa mga furnitures dito. Pero hindi ko alam kung alin. So baka mamaya niyan kailangan pala namin tapos tinapon ko na. So pero feeling ko, tatapunin ko na lang to. Anyway, back to organizing na tayo. After identifying the items which you really need inside your drawers, you can now throw away items which you don't need, won't be using anymore, or haven't used in the last 6 months. Then you can start wiping the drawer organizers if you have them and the inside of the drawers, or vacuum or dust them off.
Break muna tayo guys. Wait, ituturo muna ako sa inyo. Isa pa kasi sa mga tinatago namin dun sa side table drawer is yung mga cables namin. Phone charger cables, yung mga earphones namin. So, dun namin tinatago. And, ituturo ko sa inyo kung paano ko ino-organize yung mga cables na yon. So, ito lang yung kailangan natin, mga tissue rolls. Ito yung sinasabi ko sa inyo na hindi naman natin kailangan mag-spend ng marami or hindi natin kailangan mag-spend at all para makapag-organize tayo. Kung medyo fancy kayo, kung nababother kayo na ganito ang itsura ng cable organizer nyo, ito na lang ang gawin nyo. Balutan nyo siya ng favorite color nyo ng wrapping paper. So, ang gagawin natin is pagdidikitin natin silang lahat. Hindi ko na sila babalutin ng ganito kasi ang plano ko is ilalagay ko lang naman sila sa loob ng side table drawer namin. So, hindi naman siya makikita. Ilalagay natin sila by 3s ata or by 2s. So, tingnan natin. Ganito ba, guys? And parang gagawa tayo ng box shape. Here, I'm using paper clips to keep the tissue rolls together so that I could probably put tape on them. I'm starting with 2 rolls and then 3. So I'm making 3 groups with 3 rolls each, and then I'm going to combine all of them later. Now, the 5th step is to arrange the items inside the drawer. Arrange them in a way that you could understand, like place the items which you will be needing when you're in your bed, in your nightstand, or your bedside table. That way, you won't have to get up every night when you'd be needing something while you're chilling in your bed. Like for me, I placed our phone chargers, earphones in our bedside table because we charge our phones before we go to sleep. That way, we don't have to get up anymore to reach for the phone charger since it's already stored in our bedside table near our bed. In this black jar, I also have my own way of grouping the items in it. I keep all of our hygiene products, which we always use, in the top drawer, and in the second drawer, that's where I keep all of our backup supplies like extra lotions, powders, or deodorants. I also keep in here the items which we rarely use. In the last drawer, that's where I keep my sanitary pads, our nail cleaning kit, and other stuff which we use at least once a month. The last step is to clean up. Don't forget to throw away any additional rubbish that you may have discovered while decluttering. Also, sweep or vacuum the floor and make sure the rest of the room is tidied up. Finally, natapos din natin yung pag-declutter ng drawers natin. So, okay na yung side table drawer natin. Okay na yung drawer natin dito sa ilalim ng desk. Maayos na sila lahat. Ito lang naman yung mga tips ko sa inyo, guys. Ever since you came around. So, ang importante sa mga bagay natin para hindi sila pakalat-kalat gaya nito, kailangan meron silang bahay nila. So, they should have their own home. Para, pag halimbawa, kumuha ka ng pen, alam mo kung saan mo siya ibabalik dito sa pen holder. Kasi pag halimbawa wala siyang bahay, hindi mo alam kung saan siya ibabalik, di ba? Ilalagay mo lang siya kung saan. Kahit itong mga halimbawa, yung notebooks na to, or itong sticky notes na to, meron silang posisyon kung saan ko sila ilalagay palagi. So, alam ko na dito sila nakapwesto palagi sa may part na to ng desk. Kahit yung mga household members nyo, or kahit yung halimbawa yung anak nyo, or yung asawa nyo, pag nakikita nila na organized, or nakita nila na may bahay yung items, pati sila, masasanay na rin sila. Tapos i-orient mo din sila. Syempre, dapat na, oh guys, ito ha, nag-ayos ako dito. Dito ilalagay yung ano, dito yung ano, dito yung ano. Syempre, it will take a while for them to, para masanay. Pero, at least, alam na nila na, okay, inorganize na to. Dito to dapat. Ganon. Pero syempre, alam ko naman na, kahit kami, dadalawa lang nga kami dito sa kwarto na to, magulo pa din. Kasi, as time goes by nga, bumibili tayo ng kung ano-anong mga items na feeling natin, kailangan natin, tapos hindi naman pala natin kailangan. Kasi ito nga yung mahirap. Pag halimbawa, bibili ka,
tapos magka-clutter lang pala siya sa loob ng kwarto mo. So, useless lang din naman. So, ikaw lang din naman yung mahihirapan na maglinis. Kasi nga, ang dami-dami mong binili na hindi mo naman kailangan. Pangalawang tip ko naman, mag-declutter kayo regularly. Tinamad lang talaga ako guys kasi wala akong motivation para mag-declutter. Pero ito na nga, ito na yung motivation ko. I-share sa inyo kung paano ako mag-declutter. So, mas maganda kung may schedule kayo. Halimbawa, once a month, ganon. Number 3 is, huwag kayong manghinayang na magtapon kayo ng mga items na hindi nyo naman ginagamit. Gaya nung nung hand lotion ko. Met you at a time. So, binili ko siya dati kasi gusto ko siyang itry. Kaya ko yung binili kasi super mura siya. Parang nasa $5 lang ata yun. Tapos, nung trinay ko na siya, hindi siya madulas sa kamay. So, parang feeling ko dry pa din yung kamay ko. So, nag-stop ako na gamitin yun. Tapos, pagka-stop kong gamitin yun, tinago ko lang siya sa drawer. And then, hindi ko na siya pinansin mula nung binili ko siya. So, nakatago lang siya sa drawer. Pampadagdag siya ng space dun sa drawer ko. Ngayon ko lang siya tinanggal sa drawer after ilang buwan na nandun lang siya sa drawer, nakahiga, hindi siya ginagamit. So, yun. Kaya kailangan talaga mag-declutter regularly. Kasi, marirealize mo, halimbawa, 3 months na hindi mo pa din ginagamit, tapos alam mo naman na hindi mo na yun gagamitin. Alisin mo na siya, itapon mo na siya. So yun, tinapon ko na siya. And then, last tip ko sa inyo guys is, huwag kayong bumili ng mga bagay na alam nyong hindi nyo naman kailangan. Lalo na yung mga sale na yan, my goodness. Bait lang yan, pain lang yan para kumita yung mga companies na yan, yung mga malls or yung mga supermarkets. Ito yung inaamin kong sickness ko din, especially dati. Pero ngayon hindi na masyado. So dati, lalo na dun sa Pilipinas, pag may nakikita akong sale, oy, sale yung SM. Bibili ako ng mga items. Halimbawa ito, tubigan. Bibili ako ng bagong tubigan. Tapos itong luma kong tubigan, wala na, itatago ko na siya. Eh di pampadagdag pa siya ng space, 'di ba, sa bahay nyo. Alam ko naman na okay pa naman tong tubigan na to, ba't ako bumili? Kasi nga, sale. Eh, ang nangyari, nabawasan ako ng pera and nadagdagan yung clutter ko sa bahay ko kasi alam kong hindi ko na to gagamitin kasi gagamitin ko na yung bago. And paano ko yung bago kong ginamit, hindi ko pala nagustuhan. So, ang mangyayari, yun yung itatago ko. Ito naman yung gagamitin ko ulit. So, parang sayang lang ng pera, diba? Kasi bumili ka ng bago, hindi mo naman pala gagamitin. So, yung mga ganun. So, medyo mag-hold back tayo, lalo na pag, diba, bagong sweldo. Parang, oh my God, bagong sweldo ako. Gusto kong bumili ng bagong ano. Ano kayang kailangan ko ngayon? Tapos hindi mo naman pala kailangan. Parang kailangan ko ng bagong mug. Kasi parang sawa na ako dun sa mug ko. Tapos hindi mo na magagamit yung iba mong mug. Kasi isa ka lang naman na gumagamit ng mug. So ngayon, pinapractice ko na talaga yung sarili ko na mag-hold back pag napapagastos ako. Actually, madami akong gustong bilhin. Madami akong gustong bilhin na mga bagay. Marami akong nasa wishlist na gusto kong i-add to cart. Pero hindi ko siya ginagawa up until now. Kasi ilang beses ko siyang iniisip na, ano kaya? Bilhin ko kaya to? Pag-isipan nyo ng mga 100, 200 times bago kayo bumili ng mga items. Okay lang naman na paminsan-minsan regaluhan mo yung sarili mo na syempre nag-work hard ka din naman para sa pera mo. Pero pag sinasanay mo kasi yung sarili mo na ito yung pangtanggal mo ng stress, in the end, ikaw din naman yung malulugi kasi nagagastosan ka. So, ang solusyon dyan is maghanap ka ng ibang hobbies na hindi ka magagastosan. My goodness, girl. Or kaya naman, kung magagastosan ka, alam mong makaka-benefit sa buhay mo. Halimbawa, mag-sign up ka sa gym. O, kahit nagastusan ka, gaganda naman yung katawan mo, di ba? Or kaya, take ka ng class ng photography, mga ganon. Or kaya, ganito, mag-start ka ng YouTube channel. So, or kaya kumain ka na lang sa labas, medyo okay pa yun, di ba? Yun lang naman yung mga tips ko na pinapractice ko ngayon and sinasanay ko yung sarili ko ngayon para hindi madagdagan yung mga clutter namin dito sa bahay. Kung gusto nyo i-follow guys, i-follow nyo yun. Pero kung medyo may problema kayo dun sa tips ko, okay lang naman. Kasi kanya-kanya naman tayong strategy, ba? Diba? Kung halimbawa may iba din kayong mga tips na pwedeng i-share sa amin kung paano nyo nakikip na organized yung bahay nyo, share nyo naman sa comment down below. And kung ano naman yung mga struggles nyo. Kasi nung last time, dun sa closet organization video ko, may mga ibang nag-share din ng mga struggles nila. Hi, sis Tony. So, yun lang guys. So, anyway, maraming salamat po.
kung nakarating kayo dito sa part na to ng video. Kung nakaabot kayo sa part na to ng video, leave naman kayo ng heart para alam ko na napanood nyo up until the last part of the video. Kung hindi, ibig sabihin, joke lang. Anyway, don't forget to hit like and subscribe to my channel. And, syempre, panoorin nyo din yung mga ibang videos ko. Kung gusto nyo tong mga organizing videos na to na ginagawa ko, like nyo lang tong video na to para alam ko na gusto nyo ng mga ganitong klaseng contents. And please also follow me on my Facebook page. It's TheLoveTrisha12 and my Instagram account, it's LoveTrisha12. Pwede din tayong mag-usap dun, guys. DM nyo lang ako, PM nyo lang ako, nagre-reply po ako. And kung gusto nyo ng shoutout, comment lang din kayo sa baba. Anyway, thank you so much for watching. Stay safe, guys, and see you on my next video. Bye! Ayan, so shoutout na po tayo, guys. Shoutout po tayo kay Miss Sha Feliciano. Meron din po siyang YouTube channel, so kung gusto niyo pong i-check out yung channel niya, ilalagay ko na lang po yung link niya dito sa description box below. Anyway, kung gusto niyo po na shoutout, comment lang po kayo dyan sa baba and i-feature ko po yung comment niyo sa next videos ko. Ayos ba yung ko, guys? Wait lang. I have a secret. I have a secret. Oh my god. Properly decral... Ang solusyon... 2, 4, 6, 8. Kulang ako ng isa. Don't you worry.